Ayan guys, good morning, welcome to my channel. This is Eric Hilot guys. Ngayong otobos, umunsa yung pamati. Bugat sa lawas ba? Bugat yung paminaw, bugat ang lawas. Bugat yung biyahe ba? Unsa pa gyud? Hindi mo hawak. Hindi may mong hawak. Zero soft drinks. Ano, sakit sa? Unsa man? Sakit ang hawak. Unsa pa gyud? Wala. Bugat ang paminaw sa kaluwasan, sakit hawak, unsa pa? Duhar ka po? Wala. Kuha nilain? Wala nilain. Kapila na ka nahilot ako? Kadua na. Ikaduha na ron. Asa gyud mong balay gani? Diyan na kapitan. Diri sa so, kasi ko na diya. First club. General. Meral. Ayan guys. So shout out sa taga Meral Street, Digos City, Barangay Sunwan na si Sir Dere. Ato ang tabangan kay bukat daw yung paminaw sa kalawasan nya sakit po diyang hawak. No kay anak jud na ba sa mga kugihan kaayo no. So ato ang tabangan si Sir na mamaayo iyahang ginapamatay sa iyang kalawasan, siyempre inabanan sa pagkampo sa Ginoo kay di man makaya. Kung kita-kita ra gyud no, so magpatabang gyud ang mamaayo ang ipamatay ni Sir. So of course ako ang mga viewers, ako ang nagatanaw sa ko kadadlaw, nagasubaybay sa ko, nagasuporta, nagasubscribe. Daghang kayong salamat sa inyo ha guys, alamin na sa kong mga suki, no, nga suki kayo nga nagatanaw sa ko ang video. Salamat kayo sa inyong pag-click sa kong video, sa imong pagpili. Please subscribe, like, and share po. Mas nindot kung makashare mo para sa daghan tag matabangan no, daghang puta og daghang masayod po na kung sa ko ang mga viewers outside of the Philippines. Siyempre ato ang i-shout out no, mga viewers na tong outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. Malaysia, Indonesia, India, Singapore, Vietnam, Thailand, Cambodia. Thank you so much. Japan, United States of course, and Denmark. Thank you so much. Akong kabanan ko diyan sa Saudi Arabia, Riyadh. Kumusta na mo no? Of course sa mga OFW ang viewers na to OFW. Daghang kay salamat sa inyong pagtan-aw sa kuha. No, of course sa karon lang jud ni tan-aw naka-click o nakakita sa pang video. Please subscribe po, no? Please subscribe manalang madungag kag isa ang akong subscriber, no? Pwede mo like, pwede po mo share. Nya pwede mo comment, no? Kung ano na may mga pangutana kabahin sa ginapamatay sa itong kalawasan nga wala gyapon mamaayo no hantod karon no comment lang no para basi makatabang ta ya ayan guys so maghilot na ko so tanatan-aw na ta ha so shout out sa taga Meral Street, Digos City, Barangay Sunwan. Ayan so tagalay mo t-shirt sir may kagaduhan na ron lain ang bukas lawak ba Balungod ba tayo kadlawon mo biyahe? Okay, kulok. Tubig na lagi. Awas-awas. Uy, tubig, awas-awas. Yeah. Hindi ka mo nagpaagas, ani. Tatay. Kanding dito ng grada. Asa na kita sa? Ito lang ba niyo? Ya. Hindi ka din nagpaagas, ani. Umam na. Reklamo na kung baro mo. Hindi ka ba lumanipid? Tatay. Okay. Okay na ka na? Pungad to? Murok yun. Sayang lang kung hakot-hakot sa binaldik. Kung may gamtan sa kong cellphone. Agay mo na, kay mungkon ko. Demon! Uy, naipit to diri ang unsa ko. Kay nabutang bin ako to diro. Ang Atong uban, ani. ate dire. Wala man. Ano mamang? Wala man gud dire.
Asa daw? Siguro, bawang. Ano daw daw sa nasa sulod? Ang sunod daw. Oo, may food daw. Sige, tingnan bang Adar? Biro. Jerome? Hello, friend. Hello everyone, I'm reading something that you might be a little bit familiar with, but this is my outfit that my husband wears, and Inay pa rin mo. I'm actually Eh, sayang kang video. to find some documents for your collection, and yeah, so basically Inay pa rin video.
Pinay ka na.
Tulog. Tulog. Ano naman? Nagdodoro paagas ang usya. Ha? Sa pikas, paagas ang usya dito. Di siya napaagas? Yan pikas. Kinsa pikasa? Ito ko dapit ka mo ah. Kinsa gani? Tutungkol sa... Itong kuya asin. Ha? Dito ko dapit dito sa mo ah. Ato kung Tagalog kung di Pilipino. Sila yung nagpaagas? Ito, paano na mangina ko to? Yan imo, pangutanay imong manghod, isa. Dito, Pangutanay imong manghod. Kita day kasi nagpalong. hindi ako man, nagpalong. Nakakita day ka nga siya nagpaagas. Walo. Oh, di dili siya. Yun mong ka na, ina na. Yung so na. Iyo, Ina. ito. Ang na. Siya ang nag-iso. Ikaw man nag-question. Lemon. Palong, wala kang dayo. Salamat mo sa spirit dayo. Palong. Talungan lang ninyo ha, pag magkuhan ha. Ha? Pag gumagamit sa tubig, palungan ha. Ano doon? Doon? Doon. Kasi doon mo ba? Kailangan ko trabaho ba? Doon. Yan, nagod. So, maniwala na niya. Ikaw ba meron? Mana? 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 Ipilita, ipilita, pakita. Mana Ipili na na? lang ba? Eh!
kamay. Kau balok? Ha? Kau balok? Hmm. Bunta kamay. Balot na yun. Grabe ng balot, boss. Lamang loob. Ano? Wala na sila standing. Grabe na. Basta mga lamang loob ka lang. Grabe, tawas ng sunod eh. Ayoko, grabe pa naman tumuo.
Nani anak ni Kwan. Nasa si Perla ano kan. Anak ni. Ano man siya? So sa pikas man ang wala magpalong, hindi man kami. Kita ka. Wala. Oh, dili sila. Bata ra gid ang magiya anak. Mo dili mo palong. Hindi tao pikas. Ha? Hindi tao. Tao na daw itong si Andam. Ito. Wala. Ano yung isa ko. Totoo na mga si Agasti. Bunog. Hindi ko tiri. Yeah. Yung maligo mga bata mapasagdan. Pero bang nyo, patay ang mga buwan kasi agas. Nagpasagdan ba, kadula. Agas. Ayaw, isa. Pinang ligo. Itong ligo, itong masak. Okay, ugaw lagi. Hindi na po. Inana ko, kung may bayad. Ano po yung magbumos na ng panyo. Kasi yung bayro nung tudit. Ano ka yung bayro sa badyo? Ano ba lang? Sigara kong tubig. Hindi tayo yung bayran. Hindi tayo yung korta. Ano ka ba yung pinag-configure? Ano kita siya? Hindi ko kita, no? Hindi kasi kung sa amin eh. Ano po? Tawatan. Sige, monitoron naman dyan, kinsa dyan. Abantay, kaya kung solo, lagi may problem. Ako kasi naman. Nga, motor. Wala yung tao. Ano itong ginagawa ko lang? Sinulan mo ko kanina. Ha? Kasi di ka dagan ka kaya ako sa kanina siya. Wala naman. Ang pinag-nilay, ihatag ang pagkakas. Yeah. Kasi ang tato na. Ano ko na kwarta nito? Wala ko ano ang problema. Sige, di siya panguha ni mama. Wala man lang sa inyo. Di, ang kuhan di ha, kay... Ano kita yung kuhan, niya yung... Ang iyang kuhan, dili. Dugo. Yung kadugo ba? Hindi manukol, no? Managi na naman tasakan. Ha? Hindi naman lidag ng kapital. Boss, sayang to boss. Okay na? Okay, ay, naunsa. Kaka ka na, boss. Namuro. Ah, mana? Tara, boss. Ah, ang problema, matahan namang. Hindi mahalin. Ha?
Kaya kung nagkanaan mo siya amang layo, kasi mo nagbibabot mo. May layo tao. Okay lang yung ano mo. Ano mo. Okay. Sana ako tawag ko. Okay kayo binagod. Ano yung anak? Hindi naman dato niya. Ako may nag-open. Tapos pangingay sa yung cellphone. Tsaka naawa ko. Tak na ka. Sumugit. Ako. Sa pabudok, agto dito. Ayan. Nagsira-share pa lang. Kaya sa morgue pa niya. Grabe ito. Sa mundo ko, kinigiyambak. Wala mag-witness. Pero diyan na nasa may bang sa investigasyon. Sa kuhan, pulis, kung sabi. Ito may investigasyon. Ito may investigahan. Yan nakikita. Hindi may manguan bang matingkay o kung sa bagay nakakita. Nga ako wala makuha ng doon sa itong mga bunog-uga. Kung sa bato yung bunog. Tawa man na nila. Ay, kung man nga bunog, bunal. Pado naman eh. Ano ba? Ikaw mo ang bak. Ikaw magpagkatos na play. Kung gusto ka magpagkamatay. Ano gusto? Yawa ko lang. Ang gamot mo na siya. Ikaw magpagkamos na play. Malamang nga buhi to. Pag ang baka ba no? Buhi pa ito gulog. Yan na yung kamot. Kung naanot, wala na. Wala itong ambak. Saan yun itong ambak? Ito tawag ambak ito na ito. Kung ako pagkamita o pagtungod o mag-suicide ka, at lang kasi ng balay, kumikitan ka na yun. Ka ba ano lagi? Hindi ko hindi ka ipa. Saan din bus dakal o sa mga pinag? Sana igudas ka o ay sa mga bato-bato pag ambak. Ano ito mga bato-bato? Ano ba at nasa pa? Ano was? Kaya kaya. Takon di pamamahala, bumangon. Okay. Ano mga nagkugihan ba no? Ano ho to mga ganit na tapulan no? Sa mo daan, kugihan no? So, natural lang nga panuhoton. Di magkaka maligo hapon gabi eh. Ha? Lalo na. Kaglawan lang. Kanang dito trabaho ba yung kulit? Biyahin ko. Oh, ito na wala ano, sa hapon na wala. Very good na, very good. Kasi tabingi ko nga po, bumatikit. Ano naman? Igang? Pailiin kayo? Yung magligo, presko na. Dami na panguna-una, boss mo. Yan naman, pagka kitang lamisa, kini mo rin pwede na isa kabotilya sa tingan. Ng alang. Isa rin gini starting, no? Dahil ba kayo starting doon, no? Isa rin gina. Kate ba, kate? Nagsarap ko inom. Ah, very good. Inom mo ko ay biyahe. Ah, Biyahe kapag solo ay sa'yo pa itong mata, stress. Oo, yung armor, no? Pastor na, no? Kailan tayong magbunal para mawalitis? Ano ba? Nag-rapist, di po tat yun, no? Upat yung kulong. Kulungon lang, no? Ano untay kang pamatyo? Hindi na ako masinti. Pero pobre nga rapist, ihaw Tao, ka. buhaya. Ipakaon ka sa... Pero may pangalan, boss. Eh, priso lang, no? Ay, siya ba ito? Opo, bakit ko ang... Kasi nagsinisganan kami ng patay. Wala man po yung nga haram mo, ma'am. Wala man po nang... Kung naa pa lang para sa una, boss, no, katong mga kuratong ba, no? Kung nasa checkpoint ba, aga ng mga... Ano nang bot? Kulay balay lamang, asa man mo? Asa mo? Taga na ikaw-tagabi, ano bro? Dito, iwas-iwas, yung dito, boss ba, no? Asa mo, sir? Amang... Ano yun?
din ang dala. Pila ko kabaka ilang Unsa man mo ang karga, anak ko no? Medyo kan lang ko pangutan na man o may kung ko ikaw go checkpoint. Tanan lang mo boss, unsa may plido ani parente naman sa plido be. Ano Ana maguro patay di ko kaila ba. nakaargi ang kriminal. Pero pantay po kubak ganung ana ko to moatang ko. Hindi ko na, hindi na ikurgada. Ha? Hindi ka na, hindi na ikurgada. Oo. Iya ka na mga voluntaryo lang, way dala no? Paano na dala ko an? Tundang? Utak ka dyan. Basuta, lagi na dala ko. Matuta, iguro pa rin bunalan ang kalaban. No, naundang po to no? Huwag na. Itong ali-ali pa, kawayan. Marikit, panahon pa matutuan. Kaya kisa ito yung mga tagkape, anak-anak no? Panahon mo itong Marcos eh. Marcos ba to? Bilis ko eh. Anong Marcos eh, gamay pa kayo ko. Ang atan akong presidente si Marcos, Torre. Mamatay Si na. Marcos, pilay na puli. Dugay kayo ito na pulingan. Torre na napuli. Kaya ba? Military pa ko ang Marcos, presidente. Dugay kayo na hawak. Dugay pa kayo lang, presidente pa ng Marcos. Yan ang pag-reklamo ng Marcos niya. Ay, galing ka. Iharap ang buagis dalan. Dayaha ko ng mga bridge. No? Gali ka. Pwede ito masaya, masaya mo rin nagbugna. Batang way buot, kailan ang bibiin. Parang mas si Marcos. Ako kaya na. Hindi pa nakahulag, kaya wako mo kontak. Ganyan. Wako man ni surrender ang 44 ay 40 kapalit ang apel ang buwan. Nasod. Kahit pa kapil ng surrender. Masay mo ito ilang mulawan, pang uli. Wala. Tao ramang kutuwa, sige, magudsa ko yung may nag-iingon. Wala na yung tao. Mamatiks. Wala yun. Ay, tingnan mo. Wala, pero wala, dili magudsa yung baba. Wala magyun na siya. Nay, kasulatan na sa buwas niya. Ayan guys, mana guys, mag part 2 na po ko karon guys. Abot